Ayan, good morning. Magdi-DIY tayo. Bali, papalitan natin ng lens tong Honda Click version 3 ng ating kapatid. Yung papalit natin. Ito yung papalit natin. Stanley na original. Medyo nagmura na siya ngayon. Dati ang presyo nito nasa 2 plus. Baklasin muna natin yung flarings. Medyo matagal to, maselan. Kaya kailangan matyaga. Tiyaga sa pag DIY nito kasi naka-design yung headlight ng version 3 natin na one time use. Kaya kailangan tiyaga-tiyaga lang. Ayan, paklasin na natin yan. Minutes later.
So ayan, sa part na to, ikakabit na natin yung bagong lens. So hindi na natin siya lalagyan ng karagdagang silicone kasi sobra-sobra naman yung silicone na naiwan dyan sa loob. So ayun pa rin yung gagamitin natin, silicone. So ang gagawin lang natin, iinitin lang natin ulit yung silicone na naiwan dun sa loob. Pero bago natin gawin yan, syempre siguraduhin muna natin na malinis yung lens, na walang alikabok na naiwan dun sa loob, para sure na maganda tignan. Yan. So pagka ibabalik na natin siya, alalayan natin siya ng heat gun para i-zero talaga natin na walang mapapasukan ng tubig o wala siyang gap, para hindi siya magkaroon ng pag sa loob pagka nagbabago-bago yung panahon. Halimbawa kapag mainit tapos biglang uulan, o kaya uulan biglang iinit, nagkakaroon siya ng pag sa loob. Kaya kapag may gap siya o kaya may singaw, doon nagsisimulang magkaroon ng pag. Kaya dapat alalayan ng heat gun tapos idiin talaga. Pati yung mga clip na inangat, pwede natin ibalik yon para talagang makatulong. Ganun. Mas okay kapag dalawa kayong gumagawa para meron taga ipit tapos merong taga buga ng heat gun. Yan lang. Tapos at pag diniin mo siya, alalayan mo siya, kailangan hanggang matuyo siya, ganun, para tumigas agad.